Good day guys, kumusta po kayo? Ngayon po ay gagawa po tayo ng tutorial video sa kung paano mag set up ng ating nabiling condenser mic BM900 plus V8S sound card. So ano pang hinihintay natin guys? Simulan na natin. Unahin muna natin tong scissor arm bracket saka yung clamp nya install natin. Then, sunod natin na-install itong shockproof bracket niya guys. Ayan. Then itong ating condenser mic. Press lang natin to guys. Pasok na. The next naman nating i-install itong ating metal blowout cover. Ang pag-install nito guys, bali may thread dito. Iikot lang natin ito para mapasok natin itong ating blowout heat cover. Bali, ang setup pala na gagawin natin guys is yung ating cellphone. Yung cellphone yung gagawin nating live recording. Tsaka ito na rin yung nagre-record sa akin ngayon. Tapos yung ating PC, yun yung gagawin nating accompaniment. Yun lang yung setup natin. Halimbawa, para pala to na setup sa yung gumagawa ng mga cover songs na ginagamit ang YouTube as i-karaoke or -1. So, simulan natin guys. Next is yung V8S sound card natin. I-connect natin dito sa ating condenser mic. I-on na natin to guys para diretso na tayo. Yan. So dito pala sa ating V8S sound card guys, may dalawang input para dun sa ating condenser mic. So pili lang tayo kung saan ang gagamitin natin. Dito muna natin i-input sa condenser mic 1. The next natin gagawin guys is yung ating headset. I-connect natin dito sa ating V8S card. Dito sa may headset na rin. Dito natin siya i-connect guys sa may
in-sync na intro. Ayan na siya guys. The next natin na i-connect guys is yung ating adapter papunta from live 1 to sa cellphone natin para yun na yung magiging output ng recording natin. Dito guys, from live 1 kukunik natin doon sa ating cellphone. So ngayon guys, full setup na tayo sa ating V8S sound card. Try natin mag-explore dito sa ating V8S sound card. Nakakunik na tayo guys yung ating PC papuntang accompaniment, yung ating recording papunta dito sa ating live 1. Tsaka yung condenser mic nasa condenser, nakakunik sa input ng condenser mic 1. So, try natin guys explore yung feature ng ating V8S sound card. So, unahin natin itong EMC. Sound check. Itong next is yung Pro na button, try natin. Sound check. Ito yung ginagamit yata nila pag mag-live streaming kasi mas kuan siya, may noise cancelling na siya. Then try natin tong pop. Sound check. Then ito yung karaoke, try natin tong karaoke na button. Hello, sound check. Then itong voice changer, try natin. Hello. So, nagiging babae siya guys, yung boses niya. Try natin, pindot. Ano pang picture. Hello. Sound check. Hello? Para sa chipmunk, guys. Hello. Sound check. Hello. Mga mahinang nilalang. Sound check. Internet. Try natin tong internal play guys. Pindutin natin. Sound check. Then itong mute na button guys, ito yung sinasabi nila na bagong feature ng V8S. Halimbawa gusto mong i-cut agad yung audio mo, hindi na kailangan mag-lower fa ng volume ng mic. Itong mute lang yung gagamitin natin para ma-cut off agad yung audio natin. Try natin. Hello. Tapos pindutin lang natin balik yung mute guys para mabalik yung audio natin. Then try natin yung itong primal sound. Ito yata yung parang raw na sound or ito yung parang pinaka raw na audio natin. Try natin guys. Hello. Sound check. Then try natin tong voice over. Sound check. Hello. So next guys, try natin tong mga featured background sound. Try natin tong gunshot. Din.
is awesome. So yung disco background music natin guys. Pato. So yun lang guys. I-adjust nyo lang yung bale yung kuan. Yung ating equalizer guys. Dito sa ating treble bass. Yung sa echo din. Para kayo na lang yung magbabalance kung gusto nyo ng magandang output ng boses nyo. Tsaka yung sa accompaniment nyo sa karaoke. So try natin magpa-music dito sa ating YouTube guys, gamit yung YouTube natin as an accompaniment. So narinig nyo guys. Ginamit ko lang na music ay yung mga no copyright music para hindi tayo ma-copyright. So bale next time try natin mag-cover ng songs gamit ang ating YouTube karaoke as an accompaniment. So yun lang guys. Sana makatulong yung ginawa nating setup sa inyo sa gustong mag-setup ng V8 East sound card at saka BM900 condenser mic sa mga gustong mag-cover ng songs dyan. Ganito lang yung pag-setup. Salamat sa inyong lahat. Salamat sa panonood. God bless.